Morning guys! This is me, Noel Aliboso. Ngayong araw na ito pupunta kami sa Black Nazarene Church sa bayan ng Capalonga, Camarines Norte. At ngayon, magmumotor ako papunta sa Capalonga Church and siguro abutin siya ng 2 hours bago tayo makapunta doon kasi almost 74 kilometers yung layo niya from Diet proper.
Bili tayo ng bracelet. At magkano po yung ganito? Meron, isa po niyan yung jersey. Tapos, ano ba yun yung pang yung kulay pula? Pula po. Ito siya. Bracelet.